So ayan nga guys, nakarating din kami sa Karamuan. Ito yung ano nila, Pantalan. Nandito kami sa Pantalan. Ayan o, makita nyo sa likod. Yung kasama ko yung driver. Hindi gaano mainit guys, medyo kulimlim. Nahanap pa ito. Kaya nandiyan, picture lang. Kaya nandiyan dito ta. Pan kuya na ta. Di mo baga sa ano, kung mahalin ka mga isla bago na eh. Saan? Tapos pag-on. Sa Bagao. Yung gilid oh. Ay. Abot to, kagat ka na to. Yun na guys. Ito ay berhenti. Ayan, isumpo yan. So titignan nga yung guys. Bato ay. Ako na mo ginibos na ano, dahil ay